Tapos yung voucher, cash kasi binigay ito sa akin. Ngayon, April 21, i-reset naman natin. Ayan guys, ito yung nakuha natin sa Piso Wi-Fi. Ano to, parang mahigit tong isang buwan, 'di ba? Napakalaki. Kabaliktaran. Kasi dati is talagang maapaw, ngayon is wala na, hindi na umabot yung ating bills. Ang nakuha lang natin is 792 pesos, 'di ba? Kaya dati naglakas loob akong magpakabit sa mga kapitbahay na worth 500, may nagpakabit no na isa. Buti isa lang, pero ngayon is 600 na ang pakabit ko. 'Di ba? 600 times 3, dalawa yung ating converge. Kaya hindi na tayo kumikita sa ating wifi. Parang tamang maka-free, makalibre na lang tayo, 'di ba? 75 years later. Ayan guys, bali magbubukas tayo ngayon ng Piso Wi-Fi. Bali 1 month na. Ngayon tingnan natin kung magkano yung makukuha natin. Yan lang guys, wait lang, natatakpan. Yan lang guys, so diba sa loob ng isang buwan, ito yung ating makukuha. Ngayon is ito yung ating nakuha sa Piso Wi-Fi for 1 month. O, diba? Ayan guys. Kasi alam nyo ba guys, kaya ako siya naisipang i-share dahil yun nga, may nabasa ako sa comment section na update daw sa aking Piso Wi-Fi. Tapos naisip-isip ko na diba, nung mga nakaraang taon, yung unang bagong-bago pa lang siya, yung maganda yung kitaan, lagi ko sa inyong na-share. Bakit hindi ko nga pala na-share nung medyo tumumal na siya? Kasi nawalan ako ng gana guys. Kaya ngayon mag-update tayo. Bali mahigit ng 1 taon to guys na ganito yung ating kitaan. Ayan guys, ito yung nakuha natin sa Piso Wi-Fi ngayon, diba? Diba? Ito lang yung mamiso. Nakuha natin is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 600, 10, 20, 34. Ayan. Diba? 634 yung ating nakuha. Kaya, not bad na rin. Kasi kahit paano is mayroon tayong pandagdag sa ating monthly sa Converge. Ayan. Pakita ko sa inyo yung yung sa apps ko. Ito yung ating update sa ating Piso Wi-Fi. 1 month na to guys ha. 1 month. Kumpara noon bago-bago lang. Siguro weekly tayo kumukuha o umaabot nyo ng 1,000. Ngayon 1 month na tayo mag-open. Mula nung kumuha ako ng March 21 hanggang ngayong April 21. Ang laman, ang nahulog sa ating Piso Wi-Fi is 701. Siguro nag-iwan ako ng 3 piso kaya 704 yung nakuha ko. Tapos yung voucher, cash kasi binigay ito sa akin. Ngayon, April 21, i-reset naman natin. Ayan, reset. Sa sa May 21, ayan, update ko ulit kayo. Sana ganun pa rin or sana mas humigit pa. Sana sa mga susunod is medyo lumaki-laki. Kasi nga, sabi ko nga, diba, minsan is nag-aabono na ako sa ating bayarin sa Converge. Dahil yung mga nakakabit sa atin is 5 lang naman sila. 5, 600 times 5, ilan lang naman yun. Idalawa yung ating Converge. Isang pang residential at saka isang pang plan bis. Diba? Ayan na, dahil na-reset na natin pag may naghulog dyan. Ayan, yun lang guys. Thank you for watching.